Okay, manipod nga ro dito Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, Masaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manin kasawang pwede programa tayo nga na pauluan, Idi Kalman Line. Idi Kalman Line. La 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 la. Intay nga ro din. Denggan, kanibasa ko ang gabsat dato'y pakasalitaan ni Lorna. Tama pa na iti oras tayo kapsa. Sa kudahin nga ti surat, iti kalman layang ti pagkasalitaan ni Lorna. Idi kalman layang. Idi kalman layang manong naming tanakaon-onag manen ti pampanunutan ni Dennis. Ni Dennis nga didamok ti sumrek iti opisina manong nemi ta fresh graduate. Huwan manong. Apaman nga niruan ko ti board ko kat na nakastrike kadagos nga ng opisina kat na danon ko rito ni Dennis at da idin na inem nga tawen nga trabaho. Kahit na nga sawen nga inem mo pito nga tawen ti diferensya ti edad mi. Ngam nagwapo ni Dennis manong. Nagkrasak nga dagos keng kuhana. Ngam na dismayak, idibaga ni Carlo nga kanon asawa ni Dennis. Idinto ta ni Carlo manong nemikit kaopisinaak. Nagkasadar da ni Dennis kit awang kanubay ti asawa na isumat ti mayat nga garim kanya. Ngam tiyang mat kayat ni Carlo. Tanimet Dennis ti kayat ko ta isungarod ti nagkrasak manong. Saan ako nga virgin nga naggraduate ti college, ta adda idindo nga nubyok manong. Kahit nga sawen naglasadak ti duwa nga lalaki, kahit may katluitan ni Dennis, yung nagsayang tadamatin asawa na. Ngayon kaslasaan ko nga nugutin manong naming awan, ti mapasamak na relasyon mi kay ni Dennis, uri no may saklat nga kirida ko na. So ito dito nga panakaduktal ko nga naunag manen ti pampanunutan na kanagsensen na ay manen. Di namanen may concentrate tagtrabaho manong nemi inasid ka kisuna. Hi, Dennis. Ha? Lorna. Apay, dumasapol mo? Doon ka ano nga patgam nga agadan ng merienda? Ana? Itong ka ano nga patgam nga gadan tangag merienda ko na. Tapi kasi ka nga babae tagawis. Muna ito tinak matawisan. No si ka kung tagawis, di saan nga siya tagawis. Gabatan na tinagawisan, di siya tagawis ka nga. O sige, merienda lagayam. No kayat mo, lunch pie. No kayat mo, dinner date pie. Ha? Habi sa? Huwain. Habi ka din na saan? O Ma'am Dennis, kahit ko, maarakop ka na. Shhh, dadala kami dito opisina eh. Ano tagpeso? Dinner date? Sige. Wow! Guyuto kang ti panawan, dumtengan data nga doon, dinner data. Manong name iti data nga nagmalem nga panangururay ko ti dinner date mi kini Dennis, at damat lata ni Carlo nga sutil, at damat lata ni Carlo nga paananawa, at dalat tamat ni Carlo manong name nga lapad tanyaman nga panggip ko. Hoy, Lorna. Uy, Carlo, abay. At date yung kini Dennis? Ito. Abay, mapal ka? Abay nga sa kahit mo, at asawa na. Kahit ko lang ang maamon no anyot problema na kada asya kundi mga bagaking gano anyot problema na. Kat may ano sa mga baga amok ti problema na iso nga kahit kung ibagaking ka nga saan nga ni pa lang Dennis ti mga istorya kang asya kun ano namin tamo ang problema na ni Mrs. na abi ni Mrs. na naimon shush. Luklok ko naklang si Carlo ha. Bubut-but nga naklang. Sa anak mangbut-buteng ka. Naimon ni Mrs. na ken kang runanti amin. Kikit na ka lang. Ano kikit na ka lang? Tiki napintas? No. Napintas ka. Sexy ka. Napimpintas ka ken nasiksiksi ka nga amang yun ni bakit na. Ngayon kikit na ka lang. Anong kikitak lang?
Dabya na isuna, nalukmag. Hanya, baka no, ikas idugso na lang, tabuksid na kaya may paruswisi ka. Kung saan kita, tinglan na tatingid mo, kita may sangi iman na mangitang ingatokin ka. Baka data, bagim, lupo na lang. Ha? Saan ka butbut ngayon? Yung may bagbag laking katagpaiso. Niluta nga asawa ni Dennis kat naimon ken Dabyana. Ngam saan nga isudayta manon name ti saan nga nakaituluyan ti date me ken ni Dennis. Nasapa ka nagahawit manon name, nagdigusak, nagsukatak, ang pagsumitan nga umay ni Dennis. Pip, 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 pip. Oh, pupusina ti kotsela. Umayakon. Nagpaseksiyak mo daw. Inukat na tiri daw ti kotse manon name, saklimugan. Wow, nagkuha po ni Dennis. Dennis? Yeah. Mabaling ka ding arakupin ka. Kinanak manon name, kadyak pa na ibagati ka. Edit na arakop ko ni Suna. Uy! Lorna, di ka agang ngawakas ta. Kasan mo makadrive, bakit di ka arakop kamit kanya? Ang mga makita na ka. Data matenti o nagtikot siya. Dennis, ano tarandam nga mangidit kanya? Arig na sikat mangidit kanya, ito sikat agaw awis. Umuna, kahit kumamon ti problema, kahit matulungan ka, at dito yung nasagana at tumulong kang ka. Sige, ari anak nga rodan. Taintan. Manong name no anyat inyi istorya ni Carlo kanya kadagpaypayso. Manipod ka no, naglukmagan nga awanin ti sexy ni Luta nga asawa ni Dennis kat agim imon ka no. Ta siyempre manon name anugutin ni Dennis nga awanin ti interes ni Dennis nga mga rakop, mga gek, mga romansa ken kuan. Nga deta matendipon ken gapona no apay nga agim imon. Delikado nga rin kasta. Kasi no naman mo na nga nag-date ta. Kat sapulin nak. Kat bagkatin nak nga ibaot. Sabi ko makita mo matrelasyon ta. Di pagbala na ta nga relasyon ta. Di ka di mailiw. Come on. Come on, Lorna. Sumbatan sa lutsut ko. Di ka di mailiw. Saman. Kaya iliw ko tikas ken ka. Kasta edit ka na sexy. Nilota. Edi sampang alimok mo eh. Kaskan ka. Gusto nga, kasi lararapapek na si ka, ti asawa. No kasta, diin ta. Are you sure na nagsagalan ka? Yes, because I love you, Dennis. Hindi pala damo ka makita. Kaya nakasagana nga lumaban iti Dabyana ng asawa mo. When manong name desidido ak kadigitimbag ak. Kad nakalalisto digiti pasamak manong name. Adda kamin kani Dennis ito ti maysa nga sila di ti maysa nga hotel. Arik na manong name saan kami pa nakastrek. May dilukat na tiri daw sa kamsimbrek. Idrikap ng tiri daw, babaen itisaka na. Gabuta saanin nga ima tinaramat na, gabuta narakop na, sana inagkan ngayon, naglalangan digibig ni. Saka tinangirikap tiri daw, saka na. Ken saka na pa itinangilak manong nemi. Induron nak manong nemi, iti kama ket napadataan. Inalistuan ng ilikat manong nemi, iti polo shirt na. Kinagadan mo it manong nemi ti panangikat ko terawate. Makita ko ti kinamatsyo ti barukong na manong nemi, idi makita na maten manong nemi, tinatangsit nga barukong ko. Di na pa naikat ti pantalon na manong nemi, idi dapaklaban nakit ni. Gusto ko na hindi pa nang karamkam na karagi di mansanas ko. Oh, Dennis,
Dennis, Dennis, kasla saan nga gamak, di na panunutin nga masaktanak manong, ngam sa anak mo na masaktan, gapata, nagmayat ti panagkagat-katagat na itinatangkin nga pasyat ti mansanas ko, Dennis, Dennis, Isun manong name it nang ikat iti arawatek iti baba. Isupahin manong name it nang iregreg nang ipababa nga nang ikat iti bikini. Nakabayatan nga pagsinsinublatan na karamkaman di iti mansanas. Nagdikiwas ti dakulap na manong name it nagbaitan di iti legs ko. Kat nadlaw na siguro manong name nga nabasa. Gaputa, oreklat materternek barang nemi iti innas kenak mariknek Denny kinunak manong nemi ta insarek na matinti doang ramay na Diyos ko Dennis kahit na siguro ng duktalen no binichinak pa yung saanin kung na siguro ti panunot na nga saan nga marigatan kapatad dan imun o nga simre. Tilo ko nga Dennis manong orela talon nga ramit inaramat na gado. Dennis. Gusto ko na yun manong nimi ti kinadak parang dakiwas ti talo nga ramin at unik ti kuweba kabayatan na kangkanin na manong nimi di kiti mansanas ko. Jako na mo ti kuwek manong nemi. Diya ka mo pangikaptak ti imak. No iti ulo na, no iti headboard. Dennis. Dennis. Naglaying ka, Dennis. Manong nemi sa sino kumati saan nga maitayo. Hindi kasta nga namin ani Dennis sa panagigidanan ko na. Kuhan manong nemi inuksot na di kiti ramen na kiting pababanan ti ulo na manong nemi kit kastaon hindi ba nagsanapsap na Dennis kahit na siguro nga maksayan ti kinadaruy kinaadon ti badanom manong nemi kinarasanan ti kuweba tapno saan to kano nga kaslag lubnak ti armas na nisunton ti sumrek manong kinarasan na ti kuweba nga gastaw na manong nemi ti imnas ngenak marikrik na nga pata sepsepan na ti usto manong nemi nga oray pangatok ng ipababa ti patong kong isurot ko Dennis up Impangatunan ti ulo na akit na isalat manin karikiti duwaman sanas. Pinadas naman na kinarangkom da kiti duwa sa agaw pasan nakit naglanangan da kiti bibig mo. Gusto mo na manong nemi di pa nagkinkin nagat mo. Kabayatan na manong nemi ipaspastar na matin di bagina ingkalawak mo't manong nemi tinagbaitan di kiti legs ko taamok nga ibiyat nan tipanan na. Inimarik na akong tinabara manong nemi nga nakatakdakil nga simbra kiti kuwebak. Dennis, hisumit lagayam nga talo nga ramit insirek na manong tapno saan nga marigatan tikasla. Opo, manong nemi nagdakil gayam king Dennis. Dennis. Saan nagbabawi, Dennis? Oray anyat mapaspasamak nakasaganak ang mangilaban ti panagayat ko ken ka. Panawa mo nje, dabya na nga asawam kat datanteg den na. Kari-kari kang kas ang kuntong itulok ng glukmega. Pagtalin na indak ti kinasiksik. Mapanak man yung Dennis. Dennis, apo, Kuwain manong name jaka mo na namin anuwa.
Diyan mo numay ka man mamin ano akon. Iti pa nagsapaten tirik nami kini Dennis. Kat kastaon iti pa nakariknak manong nami tinabuslon nga likido nga indayas na iti ka onag iti kuweba. Naurnungan nga talaga ni Dennis manong nami. Talagang naornungan, nabayag siguro nga talagang saan na nga rinumansa nga tinagikuha ti balye na nga asawa na. Kastawa na iti anal-almi manong nemi, hindi tamang gusto, papagustuhan min tirik nami. Namin ado akon kat namin san palayso na. Dennis, Lorna, yaman nagtadimdeng katibiyag ko. Nakaraos din ako. Kahit mo sa awan, pinagparusan na. It's natural. Tadyak matin kayat nga, tagikwenta asawak, awanan ti kanas kong mga rakop kang kuwana. Iti kas dyan nga langana. Diyak pa yan amuno sa dinut ayan, ti abot, ti kuweba na. Kaman nakaro kawit. Limnak pa yan, ti abot na kapat kinta, lukbog na. Anya? Kasan na lang ti lukbog na? Makita mo to. Takit mo makita? Kung Andre, agpabunyagak ito ng Sabado. Pabunyagan mi na jay, may kaduang anak mi. Agkumadra ta. Agkumadra kayo kinibakak ko. Masarap lang, kumadra kayo. Aggayim kayo, tapno, saan mo na makadlaw? Gayim mo ti asawak. Tapno saan nga madlaw? Nga da relasyon ta kumadra. Kasta? Uy. Mayat ka? O sige. Tapno ang darason mo no ka nga umay jabalay. Nga umay mo pa siya rin di anak mo tibon niya. Di ba? Kit nung mayroon na nga awan ni baka kaya daak. O, di man so. Mapay na pala jabalay yun. Nagatot sa bali, malayo pa lang. Just in case. Di ba? Wais ka nga talaga, Dennis. Baka adali mo noon nga babae, sakbagan niya kawapay. Iso nga pag-imuna ka, baka adda. Iso nga rada dyan ko na, agim-imon ti awan. Ipapasok lang yan, di ba? Tapos na servit para gimon na. Kasi nung gimon to kanya, antong ang gimon kang ka, at kumadre na ka nga roon. Gayam ang isuna. Tapos na di ka saan nga gimon kang ka, saan to nga gatap kang ka. Uwain manong nemi kasta tinapasama kalpasan nga nagpapas kami manong nemi kaniyang Dennis iridadi nga rabi. Numampay 3 nga oras lang manong. Kada may nga oras, may nga fight, may 3 nga oras, sa bali pa nga fight, 3 fights manong nemi. Dimteng nga rod ti Sabado, manong nemi kat pati ni Carlo kaduak ngay matendar ti pabunyag. Kumadre kaya kinilota. Kuna, kumpadre, agkumadre taman. Oh, sana ka mga anak, di inauna nga anak dati, inaanak ko ti kaya bunyag. So nga kumpadre asigot ti awag mi kini Dennis. Nagkumpadre taman. Kadino ka, wala. Ay, teta ni, bakit na? Naglukmag ngagpaiso. Diyos ko, narot sobra. Oh my God. Ngam dati nga sexy data. Oh, sexy. Makita mo lang akong picture na edi kaya hampay nga limok mo. Baka apalam. Kadi. Apa naman limok mo bukas dyan? Naglaing ka nung amangan. Saan nga mapapalaw nga kayat ni Dennis. Tao magganas na ba't kami nun nga mga romanse di data nga babae. Kumadre, ada kami. Ay, kumpadre Carlo. Ay, nilota. Kumadre Misuna. Ka-office si dami. Ay, kumadre. Kumadre. Nung may karkariak ata, tinapahanak ka rin ni Dennis. Kaya wala napagid nga saan. Sumasunod na Dennis. Madamdama, rumarto matin ti badi, marugyan to ti bunyag. Kamayatan ti pabunyag, manong nemi, agtintinalyaw kamat lata, kini kumpadre Dennis, sa kamakiniday.
Idata kami ti balay da, manunim, madaman ti pangan. Kas jela tamat kinkinbat kami matlata kini kumpadre Dennis. Ini mekan kami ti kundaway manunim, narakop na. Uy, di ka, anak mo, Dennis, anta kami dito lugar yun. Papada takaroba. Ana? Takaroba nga balay. Amay, balay danti. Awan ti taon dita. Tadada aming madaman nga makit-kidaya. Umaykan. Tapi naramidan ta. Umaykan. Inta idaras. Hoy, nito. Kas umayka kidi. Anong naimi kinam kadlae ngaya. Tindaras ako nada. Manong naimi. Saan kami nga naguyos? Manong naimi. Basta lakit inruarnan manong naimi atidog nga takil nga armas. Imbabakbet latta na manong naimi ti pantalong ko kunam. Tanakapantalunak. Ngiminikat ko ti may isang nga sakak. Tapno may kayang kumanong. Bukit standing position madlatan. Binagkat na sa nakalpasan na kita. In salon, in sabit na ko. Sakit idalistol na manong namin yung pangatong yung pababati-patong ko nagkapitakmat manong namin tangad Dennis Lord na Dennis alistom ka na umay Dennis alistom ka na umay masan sa nakastoy manong namin ore ito yung pisina well uri tis pisina manon name iti CR ko nam. Nakaararib na ito ng Dennis. Katawari siya kamot kahit ko latamot Oh my God. So ang kinasaritak tiri minsan. Dennis, nakaalas na ramit ta? Kasta tala manok. Tabay. Kasi, abi nga mga hindi mo kayat nga tag-check-in overnight. Ano ko man tipambarangor ti asawa. Ayaw na ya. Di iba ka mga ako. Makalakad bakasyon mo. Nga bakasyon dyan ko. At bakasyon ako. Narikat. At ang tangagimon. Ano ko latang sulatan? Agubertan na ito rabi. Na? Agubertan tayo ito rabi. Abay, katuwin. Tapno na papaot. Ay, sapo. Hindi at tangagimon dyan sawam. Kaangagimon at amunang agubertan mo. Sige, sukanan. Ano nga tami namin na nakuha? Panawa mo. Samad nga rin nga mabalin eh. Tapay. Siyempre, kasama pa diduangan na ko. Di, itukot mo. Diyan lang asawam ti papanawon. Hindi ka naman pasamag tata. Tsakayat. Ano? Tsakarot kayat. Ti ano? Ikubdandan relasyon ta. Anya? Uy, sana mo? Ang pedan sa bali? Wala nga, Dennis, awan pang namnamakin ka. Daan kan ti asawa. Di ka mabukudan. Tadi mo ba't kaya panahon ti asawam? Sige, panonotek to. Kay. Basta pag gusto na, kubertan to na nabi. Kasta nga ron tinapasamak manong upat kami nga nag-overtime. Kaya di manong name tadimtengin ti oras apa nag-aawidan alas 10 tirabi. Naudi kami manong name kaniya Dennis. Kahit kaputak na kami manong name itilatan lamisaan manong di da kamot makita tiruar or disarming manong name kat sanda makita. Dahil iti aglabas, di da makita, balaksid na idapilda. Ti Europa da iti sarming. Ngam no lumabas da lang, manong nemi, sanda ka mga makita. Kit kastunin, manong nemi, di pa nangipaid da kaniyak ni Dennis, iti lamisaan, nga akin baba, da iti sakak, kit ni, kastunin mo't manin, manong nemi, ti pa, nangan na, Dennis, Dennis, panawa mo, ti asawang kami. Nuwain, panawak to. Manong nemi, ang taklat at ilaminsaan nga nakaidda.
edi si magpatisunat at nurumabaw manong name. Nakarabaw ni Dennis manong name di bigla nga nalokotan ti Sarming nga rida o gat tinabihan ng asawa ni Dennis. Yapa! Stonit pa nang idurun ko kini Dennis, datnag ko ng inaalagkadagos na arwata kita kalalisto ka ng suot baligtad sa amin di pantik manong. Ayop kayo! Manglilipod kayo! Ayop kayo! Siyakti mo lang nga dinarup na manong nemi. Anak ba't baka mata na ta? Paglilikawan mi talabisan. Saan ka naktarayan? Batinggil ka lang, makita bakalang ka, ibaut ka sila to ka, kumaya ko. Ay, saan. Manong nemi kas taon na yun at itaray ko ka rimuar, ngam ti pakas daawak. Sinurot naklata manong. Kanini, tatumalyawak manong nemi, nitaklabak ka din. Alay ko, nitaklabak. Nitaklabak ko na. Tumakderak ko mamanong ngam sumatang na makadano yung tayang ko. Linusak nak manong nemi. Nakasikigak manong nemi kadaitan titapan na kanaknak ko. Waye! Aray ko! Po! Mataya ko! Papatayin ka mang nilipot ka gagaw ka babay! Ay, krapo! Nimid lang Dennis na nga nawa iti asawa na manong nemi takayat ng patan nga rim-itan. No saan nga inanawa ni Dennis manong tsaklamon. Ang mga natultuloy ko, mga tukulan ti paragpag ko. Manong nemi pinanawak lataidahan, hindi ta makabango nak. Maglagi din ta nadagos nga nagluganak manong nemi kat naghawid akong dito balay. Kapilitan nga nagpagpadukturak manong nemi ta nagsakit met ang pakabakarang ko. Naikumpay na kiti hospital manong. Kitore doang bakrang manong nemi paragpag, doang paragpag tinatukol. Bagtadwa laeng manong. Kapilita na manong nemi nga. Sinulbar dere, tahan tukol nga paragpag ko. Hindi ka adak ti hospital manong nemi sinarungkaran nak di Carlo. Kumustahan? Lord na. Kastoy. Binalaag ang kag di ka dimnig kanyak. Yung bagmanta pinanawa ni Dennis na asawa na. Amam no, di na ako may nanawa. Sus, natay ka kumaitan. Diba? Nabuyam ka din tayo, nag-viral, na video. Ha? Noon. Ada nang yung video kada kayo. Imbaga ta saan nga unag ti opisina nang yung video na kada kayo. Idi rumwar ka. Idi kamatin na ka. Idi may teklab ka. Idi ta kamatan na kan kat lusak na minduana ka nga linusak. Dahil ti eksena. Ti pananganawa ni Dennis iti asawa na. Viral data. Hamo ba nakita? Sampay. Hampay ba ka di parents mo? Hamad. Kahit mo nga mabuya. Lo. Ngim, akong pagnanagan. Ta narigat na nga malasing nga sika. Huwa na ngim. Mga opisina iti radyo nga pong opisinaan. Sa mabigbig damat ni Dennis. Nga amumat ti kiti tao. Dahil tinitisan nga nalukmag ti asawa ni Dennis. Nga amumat ti sabali nga sexy. Nga kaopisina na ano siya nga sika. Ngayon saan na nga malasin ti langam. Adayo dyan ng i-video. Nakababain pa eh. Talaga nakababain. Ano nga itan? Posible nga gikat ni Dennis si trabaho na. Huh? Sayang ah. Siya klagin tagikat. Ibagam natin ni Dennis tap nawawa ng gulo. Siya akong nagikat. Agikat na nga doa. Huh? Apay kang tatakin siya. Siya lang. Nagbati ka. Okay. Tulungan ka rin nagsapol sa baling na trabaho. Taapay Carlo.
Kapatay patpatay ka. Bagtit. Kaya't mo tikas kanya. Kas natin pa nang ipatag ko kayan ka. Lahat na. Kahit nagbadaramanan. Abay dagas ka din, no? Jed naramamanan ni Compadre Dennis. Kahit maramanak met. Pag ano nang tikas kanya, sumapol ka layangan ti sa bali, Carlo. Kinagkamanak layangan tikas ta nga, kinapudno nga yan. Sana kami kanikin ka. So nga, sumapol kang tulat sa bali. Basta sana to sumarteng. Report ako manong name iti pisina in nasabint ko matent resignation ko. Wain manong name dinakbat pulos pinagpakunyan ni Dennis. Kad ni Carlo manong name tinang tulong kanyak nakastrict sa bali nga trabaho. Dan 2 bulan ko ang trabaho iti pasyarin nak ni Carlo ijabalay. Kad gabot talaga nga amok kan mamatya kanapudno ni Carlo kanya. Happy kad dingasan ko nak. Tapno malipata ko ni Dennis. Sinusurok ng inayat ni Carlo aging galamin pinsanen nga nagayatak kang kuwana kat kastaon ay tiragsak na ititaklunek isuna. Naginarakop kami kat naramanak manong neme di kitibibig na di loko nabaramat kat na imas madgayam na kitibibig na. Ito muna nga man sarimi manong neme nagdate kami aging ka nga simrek kami di hotel. Siguro istorya ni Dennis no anyat aramiden minokwa. Kadi sumatenter aramiden na manong nemi. Inyo na nakit din manong nemi di kiti duaman sanas ko. Sana kit inaramatin tiramay na tinaglukot to yun. Dati umuna nga napasama ka na kami idi kay ni Dennis kit iso ti inaramit na. Iri aba ba nga panao manong nemi sana kababawi. Idi panang nga lipat kon kini Dennis ta talaga nga saan nga rumpeng kapat dan asawa na. Kaya sana kang babawi ti panang susuro ka nang ipatag kini Carlo. Tani Carlo tinay kari nga para kaniya nga wamaten ti sa pulat kan kuana manong nemi. Nagkasar kami kini Carlo manong nemi saan ngim imay dagiti agasawa a Dennis ken Luta. No mampay inimbitaran mida. Doa manong nemi dagiti bunga ti ayanayat mi keniya Carlo. Idi ti may kadua anak mi ket lalaki. Junior ko na ni Carlo ng sanggo na. Sino? Anong artinagan na? Dennis. Loko ka. Kahit ko Dennis. O sige, ikaw ang bahala. Di pagyamanak manong nemi kat awantan yaman nga sa aming nga pagkinkinaawatan iti asawa. Man nakaawat ni Carlo. When? Awamit ka diti mading aramid ko manong nemi nagtalineet ti kinapudnuken ko na. Nga matadagiti kundaway manong nemi nga pagsasaitaan mi ni Dennis. Banag nung ko ang agimon manong. Isukin sarden kon nga napagsalitaan mi ni Dennis. Nagasta nga mariknak iti imon na. Awan sa bali nga pagsasalita amin nung saan nga may panggap ka na kami kaya nagituwa nga na. Manong nemi dahil nga rood ti pagkasalita kasla ano maminsan kasla so ang kupatchen nga ta kami matlang ni Carlo. Kas na istorya kiti muna nga paset ti pagkasalita nga sakbay kini Dennis ket adda duwa nga nagbaling nga lalaki ti biyag ko di adak ti college may katlo ni Dennis ken may katlo ken maudin ni Carlo. Sabi ko mata na kay bati akmo diti adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kada kiti padak nga nagbuya ken dimngeg. More power to your program manong nemi and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo Lorna. Thank you ken ka Lorna ting ka pa nagsurat. Thank you mat kada kiti nagbuya ken nagdengeg.